Maraming klase ng ibon dito sa mundong ginagalawan natin. May ibon na nagsasalita, may ibon na mas malaki pa kaysa sa tao, at yung iba ay ginawa na nating alaga. Pero ang ibon na pag-uusapan natin ngayon ay ibang iba sa lahat. At bakit nga ba sa gabi lang sila nagpapakita? Ito ay ang bird of prey, o mas kilala sa pangalang owl. Ang owl ay isang ibon mula sa uri ng strigiforms. Ang strigiforms ay isang lahi ng mahigit 250 species ng owl na may dalawang uri. Ito ay ang Titanidae at Strigidae. Ang Titanidae ay malalaking uri ng owl na may malaking ulo at hugis pusong muka. Meron silang mahaba at malalakas na binti na ginagamit nila sa kanilang mga target. Habang ang Strigidae naman ay may malalaking ulo, may bahagyang pahabang mga mata at maikling hook na nakaturo pababa. Ang kanilang sternum ay may apat na bingaw. Gayunpaman, marami pa rin silang paghahalintulad sa kanilang mga kamag-anak na Titanid. Ang tipikal na owl na ito ay matatagpuan sa bawat kontinente maliban sa Antarctica. Ang mga owl ay may good vision sa gabi dahil meron silang mas maraming mga rod at kakaunting cones. Kaya ang paningin nila ay nawawalan ng kulay sa gabi, kaya mas nakakakita sila sa dilim kaysa sa ibang mga ibon. Gayon din, ang kanilang mga mata ay napakalaki, kaya nakakakuha sila ng mas malawak na sinag ng liwanag. Ang mga owl ay may isang uri ng salamin sa likod ng kanilang mga mata na tinatawag na tapetum lucidum. Ang tapetum lucidum ay isang biologic reflector system na karaniwang matatagpuan sa mata ng mga vertebrates. Ito ay karaniwang gumagana upang magbigay ng light-sensitive retinal cells ng pangalawang pagkakataon para sa photon-photoreceptor stimulation, at sa gayon ay pinahuhusay ang visual sensitivity sa mababang antas ng liwanag. Sila ay gising sa gabi dahil mas madali para sa kanila ang humanap ng pagkain o bibiktimahing hayop tulad ng bowl na mas aktibo sa madaling araw at dapit hapon. Ang pangangaso sa gabi ay nangangahulugan na walang kompetisyon mula sa iba pang mga mandaragit sa araw tulad ng goshawks at agila. Ngunit ang mga ibon ay nangangailangan ng 12 oras na tulog para sa maayos na paggana ng kanilang katawan. Dahil aktibo ang mga owl sa gabi, natutulog sila sa araw. Sana ay may natutunan kayo sa kwento nating ito. Ako po si Kuya Jay. Dito, ang kaalaman ay walang limitasyon. Kita-kits na lang ulit.